Hey fam, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys is a review, product review, and i-review natin ngayon itong mga brushes na to that I got from Shopee. Kasi parang nakikita ko ang daming gumagamit ng mga brushes na to. Nakikita ko sa Instagram, nakikita ko sa Facebook, sa mga YouTube videos. Ginagamit nila itong mga brushes na to. And then, I found out, napakamura lang pala kasi nito sa Shopee. Wala pa siyang 200 pesos. I will leave the Shopee link down below. Yung shop na pinagkuhanan ko po nito. And in this video, hindi lang yung review ng brushes na to. I also use this on my face para makita niyo talaga guys that I really test it out, and ito yung first time na paggamit ko sa product na to. So without any further ado, let's get on to the video.
So, if you've seen my review of the Marble 10 pieces brushes, guys, yung challenge talaga doon is to use the the set na as it is. Like, for example, ito lang yung meron kayo na brushes. Makakasurvive ba kayo na gagawa ng isang makeup look using only these brushes? Actually, guys, ito ay 10 brushes din siya. Ito siya. So, we got here 4 na malalaki. And then, 1 fan brush. And then, 5 na eyeshadow brushes. So, papakita ko lang siya sa inyo. You've seen already in the video kasi pinapakita ko naman yung mga clip kung anong brush yung ginagamit ko. So, we have here rounded. And then, we got here yung flat na angled brush. And then, we have here yung parang rounded siya na angled din siya. And then, ito yung parang fluffy siya. So, as you can see, hindi ko siya nagamit. Hindi siya masyadong pa-flat kasi siya, guys. Ayan, pa-flat siyang ganyan, no? So, hindi ko siya nagamit. And then, here is the fan brush. I used that one. And, of course, the 5 brushes here. Ayan, guys. So, unang napansin ko dito, of course, we don't have here the foundation brush. And we don't have, kung iba pa yung brush na ginagamit nyo for your concealer, wala siyang ganun. So, I use the sponge to apply my foundation for today. And then, ginamit ko, guys, yung ating angled brush, this one. This is the angled brush for my foundation. Ang downside nito, guys, kasi nga napakaliit lang niya. So, kapag nagmamadali kayo, there's a big chance na mas matagal kayong mag-apply ng makeup nyo. And this one, guys, dahil nga short siya, nadadrag niya, a little bit nadadrag niya yung foundation which is already on my skin. So, habang nag-apply ako, guys, ng aking powder, yun, medyo may mga natanggal. Actually, hindi ito yung kulay masyado ng powder. So, may mga natanggal po tayong concealer and foundation. So, eto, probably gagamitin ko na lang siya for the blush or for the contour. For the brush na lang siya. Or highlight, mga ganun. This is the brush that I use for my contour. Ayan, yung kita nyo, angled siya, guys. Ganyan. Pero may pa-round siya. So, eto naman, okay naman siya. Kasi kung gusto mo na, parang ako, medyo manipis lang kasi ako, guys, mag-contour. Pero kung nasanay kayo sa mga fluffy or sa mga malalaking brushes for your bronzing and contouring, mas mahirap sa inyong i-maneuver to. Pero sa akin, guys, okay naman siya. Nagamit ko naman siya as it is. Yun nga lang, dahil shorter lang kasi dito banda niya, mas mahirap talagang mag-blend kapag may part na shorter siya. So, pero at least naka-angled siya para yung paggamit, ayan, mas madali, diba? Next one here is this one. This is the round naman na ating, medyo fluffy naman siya. This is the brush that I use for my blush. So, eto, saktong-sakto lang siya. Actually, maganda siya na pang blush para sa akin, guys. Kasi, hindi niya nadadrag yung product. And mind you, guys, these brushes pala, they are so soft lang talaga. So, hindi niya nadadrag yung mga underneath na product ng ating face. Maganda din naman yung pag-blend niya ng ating blush. Now, for this one, ang tindi nito. This is the fan brush. Actually, matagal na akong hindi gumagamit ng fan brush. Kasi nga, sabi ko, kapag fan brush kasi, parang maano siya gumamit. Parang matagal siya mag-pick up ng product. But for this one, medyo makapal kasi yung gitna niya, guys. So, napipick up niya talaga. And the one that I use for my highlight pa man din is the Ever Bilena na Candlelight. And napaka-pigmented kasi nito, guys. Kung na-try nyo na to, this one is really pigmented. So, hindi ko kasi na-expect na ganun siya mag-pick up ng product, yung brush na yun. So, medyo napadami yung paglagay natin ng ating highlighter. But anyway, it's okay naman kasi kaya naman niyang i-blend. And of course, kahit madami kang highlighter dyan, sige lang. Kasi, highlighter is life. Now, let's go naman sa ating mga guys, sa ating mga eyeshadow brushes. Ayan, so, 4 lang pala yung nagamit ko. So, hindi ko napansin na dalawa pala. Dalawang flat na brush, like that. Ayan, so, usually, this is the one that I use here sa gitna and sa ilalim ng mata ko. Kung very particular kayo sa mga product na ginagamit nyo or sa mga brushes, pwede naman itong isa para sa baba, ganun. And then, this is the fluffy brush. Ito, gusto ko tong fluffy brush nila, guys, kasi magaling siyang mag-blend. Ayan, ito yung ginagamit ko for the blending. And ito din, pinang-blend ko din konti ito dito na sa mga ganyan. So, okay siya. And isa pa na nagugustuhan ko talaga, guys, is yung mga ganito, yung mga bullet type. So,
Dito kasi siya sa outer V. Mahilig kasi ako na meron din laging may outer V. Yung mga ginagawa ko makeup look, kung napapansin nyo, laging may konting pa outer V siya. So, gustong gusto ko to. And yung mga fluffy brush nila. Actually, wala akong maano sa mga eyeshadow brushes nila. Ito lang nga lang bullet type. Medyo hindi naman pala siya matigas. Kasi siguro, ayan, kasi nga very dense nga lang kasi siya. So, hindi naman siya matigas. Sakto lang naman. May mas matigas pa actually na na-try ko ng ganito. Okay naman siya. Ayan. So, nasa gaan lang yan ng pag-a-apply ng inyong mga eyeshadow. Now, for the final verdict of all of this. Ayan. Kung ano ba yung mga nagustuhan ko. Yun nga lang guys, sasabihin ko na you cannot survive or kung very creative talaga kayo, kaya naman sigurong gamitin. Kasi ito, wala siyang pangkilay, wala siyang pang foundation, and wala siyang pang powder na yung malakihan. Kasi ako guys, in my opinion ha, nasanay kasi ako na yung yung pang powder ko, gusto ko kasi talaga yung very fluffy. Para mas madaling mag-blend, tapos hindi na drag out yung powder. So, yun nga lang, dahil wala nga tayong pang ito na yung ginamit ko. Kung wala kayong foundation or concealer underneath na, kung powder lang talaga yung gagamitin nyo, pwede na to. Pero kung meron kayong concealer or foundation underneath, I suggest do not use this kasi it will drag the product. So, mawawala yung mga foundation ninyo. The one that I use for my contour naman, okay naman siya guys. Gustong-gusto ko yan. And for the blush, okay din naman siya. And of course, this one, the fan brush, okay din naman. So, all in all, okay naman siya. Nasa sa inyo lang talaga guys sa paggamit na yan. Pero kung ito lang yung set nyo, I suggest you buy another set of other brushes for you to really make ng mas magandang makeup look. Yun lang. So, if you want to buy this, guys, I will just put the link in the description box down below. Let me know if you want me to do more SHOPEE brushes kasi naglipa ng SHOPEE brushes. Ang gaganda kasi nila sa mga pictures. But anyway, this one, hindi naman ako nagsisi na binili ko sila kasi magagamit ko pa rin naman talaga sila. Especially sa akin, natabad maglaban ng mga brushes. Kailangan natin ng madami para madami tayong extra. So that's it guys for this video. I hope you enjoyed watching this one. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!